Good morning ka-friendship! Today's video ay magluluto tayo ng beef kare-kare. Okay? So sit back and relax and please enjoy watching this video until the end. Okay ka-friendship, here are the ingredients. Meron tayo ditong 200 grams na beef. Nilaga at pinalambot ko na siya. Meron tayo ditong 2 siling haba, 6 cloves garlic, meron tayo ditong 1 pirasong sibuyas, 1 kamatis, 2 calamansi, 1 talong, meron tayo ditong string beans, 2 kutsarang peanut butter, 1 pirasong puso ng saging, meron tayo ditong bokchoy, and gagamit tayo ng kare-kare mix. And meron tayo ditong beef broth, yung pinaglagaan natin kanina. And of course, gagamit din tayo ng salt and pepper at saka tubig. Okay ka-friendship, let's do the rock and roll. What we are going to do next, sa isang mainit na pan, maglalagay tayo ng cooking oil na nakalimutan kong i-mention kanina. So, ayan. Then, pwede na nating idagdag at igisa yung ating ahos, yung ating garlic. At this point, pwede na nating idagdag yung ating sibuyas. Ating kamatis. At saka yung ating pinalambot na beef. Ayan, igisa lang natin siya ng kaunti. So, hayaan na lang muna natin siya dyan ka-friendship ng at least 2 minutes. Friendship, pwede na tayong magdagdag ng konting tubig. Ayan, and sa pagdagdag ng tubig, the boiling, the better. Point, pwede na natin idagdag yung ating puso ng saging. So, ayan ka-friendship, let it boil ng at least 5 minutes or hanggang sa maluto yung ating puso ng saging. Balikan natin siya later. Luto na yung ating puso ng saging. At this point, pwede na natin idagdag yung ating talong. At saka yung ating string beans. Dagdag na rin natin ang ating siling haba. So, ayan. Isisimmer lang natin ka-friendship hanggang sa maging half cook yung ating talong at saka yung ating string beans. So, as much as possible, ka-friendship, huwag natin i-overcook ang ating mga vegetables kasi mas masarap siya pag kinain mo na may crunch. So, ayan na ka-friendship. Half cook na yung ating string beans at saka yung ating talong. So, pwede na natin idagdag yung ating beef broth. So, ayan. And then, dagdag na rin natin yung ating peanut butter.
At saka yung ating kare-kare mix na tinunaw ko lang siya sa tubig. Ayan. Dagdagan natin ka-friend chef ng konting asin. So, hindi siya kailangang talagang ititimpla mo siya dahil meron tayong side dish later na bagoong. So, ayan. And then, dagdag na rin natin ng ating pepper. Ayan. So, isisimmer lang natin hanggang sa mag-thicken yung ating sabaw. So, ayan na po ka-friend chef. Luto na yung ating mga veggies. So, what we're going to do next is, idagdag natin yung ating bokchoy. So, ayan na siya ka-friend chef. Luto na yung ating beef kare-kare. So, what we're going to do next is mag-squeeze tayo ng dalawang calamansi to enhance the flavor of our beef kare-kare. So, ayan na siya ka-friend chef. Ready for serving na siya. Ito na po yung ating finished product, ang ating beef kare-kare. So, ayan na siya. So, hindi siya ka-friendship authentic na kare-kare kapag wala siyang partner na bagoong. So, ayan. And then, dagdagan natin ng siling labuyo ang ating bagoong para sa konting sipa. So, ayan. Okay ka-friend chef, sana nagustuhan ninyo ang ating beef kare-kare for today. Kindly hit the like and share button. And to those who are new to my channel, please do hit that subscribe button and kindly include the notification bell, and every single comment is highly appreciated. Okay, so ka-friend chef, bago natin tapusin ang vlog na ito, tayo ay mag-shoutout muna sa ating mga ka-friend chef sa YouTube. Okay, so as usual, shoutout sa kay Eden Villanueva, BB Katigasin Official, sa kay Ronaldo Bayaxfra, sa kay Fergus Vlogs, at sa kay Nanay and Claire. Okay, so ka-friend chef, once again, this is Tutumira at your service. Always remember, life is better when you pray a little, love a lot, and be thankful for everything you've got. Okay, so thank you very much for watching. See